Hello everyone! Welcome na naman po sa aking channel. So sa video ito guys, ang gagawin natin ay mag-unboxing tayo. So, ang i-unbox natin ay ang nabili kong tripod dyan sa market namin. Mura lang siya guys. $12. So, kinuha ko to guys kasi maganda yung sample na pinakita ni Uncle. So, para po may magamit din kami pag nagpipiknik kami at para hindi na kung saan-saan nilalagay yung mga cellphone namin para mag-picture at kumuha ng video. So, ito guys yung binili ko kanina. So, bubuksan na natin. Tripod 3110. Dito guys, bubuksan na natin. Ay. Tanggal yung ano. Ay. Ito guys yung ano. Ang init. So, ito naman yung stainless siya. Open natin dito. Oh. Mahaba din siya guys. Maganda siya. So, ayan. I-lock natin. Maganda siya guys, mahaba siya. Ayan. Ito yung loose para mai-ikot natin. Ito yung yung lalagay natin dito sa taas. So, ito guys, yung loose. Ayan. So, i-try nating lagyan ng cellphone. So, yan guys. Okay siya. Tsaka
Mataas siya. Yan, pwede mo rin i-ano dito. I-loose dito. Dito yung loose. Medyo higpitan lang yung dito. Hindi pa masyadong naayos. Pero okay siya, guys. Ayan, ganyan siya. Ayan. Tapos, ikot lang itong mahabang ito para i-lock siya. So, okay siya, guys. Mahaba siya. So, ayan. Ito na po yung tripod na nabili ko. Na mura, pero okay siya. Ano lang, maging maingat lang sa paggamit para tumagal. So ito guys, mura lang talaga at saka maganda siya. So, ngayon guys, ibabalik na natin ito. So, ito lang yung lakan niya guys. Ayan. Push lang natin dito sa ano, mga itim-itim na yan. So, tapos yan. Tapos lock. Ayan. So, ayan guys, nalock na siya. So, ganun din ulit sa mga ayan. Dito guys, i-push lang natin tong itim dito. Kung pag naka-open na ganyan, i-push lang natin tong itim dito sa pataas. So, ayan. Ganyan siya. Mag-close. Mag-close na siya. So, ayan. So, ayan guys. Ito yung so, ayan guys. Ito, magaan siya. Magaan. At okay naman siya guys, ano siya. Kailangan lang maingat sa paggamit. At ayun. So ayun guys, maraming salamat po. Hanggang dito na lang po ang ating video. Bye bye!